Asadong matuwa. Mga tanong. Saba. Balat pala. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng lutong karinderya. Mga kapudibis, bumili lang po kami sa karinderya. Ito po, asadong matwa, beef broccoli. Ayan, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mangantang tigapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na po. Cheers muna tayo. Ay, cheers. Cheers. Para tuloy-tuloy ang subo. Ay, kanyaman. May leche plan. Yes. Favorite ni Madam. Madam Damin. Leche plan. Ayan, tikman natin yung binili natin. Asadong matuwa. Sabi nila kasi masarap yung ano eh, luto nila dun. Ayan. Tikman natin. Ang una subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Sarap. Hmm. Lalasa yung kain. Manganta mo. Singkamas. Drip ka na. Beef broccoli. Nga ma'am. Saba. Balat pala. Eh, kung nagmamadali kayong ng ano, na Kumain. punta kayo kay ano, dun, sa mga karinderya. Masarap. Pero di na lang kayo papagod na. Kaya kasi yung nagluluto sa amin, umalis. Kaya naisipan namin bumili na muna. Sarap naman. Beef. Malambot yung ano nila, no? Baka. Oh, mahal. Ayan, gusto ko lang shoutout si Ate Len Maris. Ayan. Hi, Tita Len. Manilbaya kay Katan. Ayan, shoutout kayo, Ate Len. Shut up. Lagi siya nanonood daw.
Nagugutom daw siya kapag nanonood sa atin. Kahit ang puti ka tataba na, mamang kang mama ka na. Shoutout po kaya ka ating. Tang maglista ka rin kain eh. Nakabit ang bisang patestaya. Ana. Punta. Gusto namin, dagdagan mo na siya. Ayan, noonti na lang kanya, no? Pinagtatanong din, meron daw bang tao sa harap namin? Opo, meron. Multo, hindi, sarap. Opo, meron yung camera woman namin si Bids. At saka siya din ang editor namin. Ayan. Apa. At meron nagtatanong No? kung magkasama tayo sa bahay. Hindi po Ay, oo kami nga pala. hindi po kami magkasama sa bahay. Kapit-bahay lang po. Compound po to, yan. Bali, isang compound. Bali, yung bahay nila Bibim nauuna sa amin. Sarap. Sarap din, no? Gano'n na, no? Ay, sa mga solo-solo mukbang namin ni BBM, yan. Minsan nagsusolo din po talaga kami, di ba? Sinabi na namin pa noon pa. Minsan nagsusolo po kami. Yes. Excited ako sa leche plan. Alam ko naman yun, excited ka dyan. So, as in piyesta mo kanya ng anda, manyaman, tapos singlay nasi. At nariya talaga kita nga sadong matuwa. O kaya marim na nasi. Mitdayin kay ang kaldero sumahanti tayong ulam. Asati ka mapaling kape. Kape. Oh my God. Lalo na pag minudo, Nebal. Sarap. Ay. Ah. Sige, kumain ka na dyan. Kakain ako ng ulam. Sige. Yan. Pag lesson plan yan, pwede nyo akong bigyan. Oo. Siya na lang yung bigay niyo, wag ako. Hindi siya mahilig sa matamis to. Oo. Bigay niyo ako, Kok. Kok. Sarap. Ay, mantikman. Thank you. Meron pa Basta akong mahilig ulam. ng ganito. Tira natin si Kai Kai. Paborito din ni Kai Kai. Okay, magsi-shoutout po tayo. Meron akong shoutout. I'm sorry.
Okay, shoutout po kay Rayleigh Goneo D. Ayan, shoutout. Jamin Bicay de los Reyes de los Santos. Jasmine Bicay de los Santos from Saudi. Growa Garden G. Hello Anak po. daw siya ni Mama Leia. Hello po. Shoutout. Regen Diaz. Leo It from San Diego, California. Pantesial Ali from Matiampong, Lambayong, Sultan Kudarat. Ophel David, happy birthday po. Yan, advance happy birthday sa May 30 from San Fernando, Pampanga. Happy birthday po. Juanito Madrid, Tony Marisa de Yinchausti from California. Shoutout, ma'am. At saka kay Presi Katiki Tagumo Omega from Camarines Sur. Ayan. Shoutout po and thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Yes. Tito Olivia, shoutout po kaya ka, Tito Mac, Tita Nelly, Tita Cynthia, Nanay Babe Kaluyat, Ate Janet Lumibaw, Sisi Channel from Germany, Hello and po. Sir Frank and Christina. Yan. Yes. Shoutout and we love you all. Yes. Shoutout Baby Alice at Catherine Bagay, shoutout. Yes, mga kapudibis, salamat. Thank you so much po sa lahat ng bumati sa Oo. akin. Mga kapudibis, thank you so much po. Ayan, agi sa mi pamangan mi. Kita-kits sa susunod po ba? Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mo.